Batang magkapatid patay matapos pagtatagain sa Rizal, Laguna, ang isa sa mga biktima ginahasa pa umano bago pinatay. At pag nanakaw na isang estudyante sa lawag city na Hulikam yan at iba pang mainit na balitang probinsya atin ni Ian Cruz. Nahuli kamang pagnanakaw ng isang estudyante sa loob ng paaralan sa Lawag City, Ilocos Norte. Sa kuwang ito ng CCTV, makikita ang nilapitan ng estudyante ang ilang bag na nakalagay sa gilid ng auditorium. Pasimple pa itong umupo bago isa-isang inalisa mga libro at notebook na laman ng target niyang bag. Pagkatapos ito, dali-daling lumabas ang suspect ng eskwelahan dalang bag. Ayon sa principal, hindi estudyante ng naturang eskwelahan ang suspect. Inimbitahan pa lang daw ang naturang estudyante para kausapin nito. Patay ang isang binatilyo matapos matrap sa nasunog nilang bahay sa Zamboanga City. Natagpuan ang bangkay ng biktimang si Kenneth Pagarogan sa loob ng kanyang kwarto. Ayon sa mga kaanak ng biktima, nakarinig sila ng malakas sa pagsabog na sinunda ng sunog patakas na raw silang lahat pero binalikan ng biktima ang naiwan niyang gamit kaya natrap. Problema sa electrical wiring ang tiniting ng sanhi sun ng sunog. Patay ang magkapatid na minor de edad sa Rizal, Laguna matapos pagtatagain sa leeg. Natutulog ang mga biktima sa loob ng kanilang bahay nang walang kaawa-awang paslangin. Wala raw ang kanilang magulang na mangyari ang pananaga. Inimbitahan naman ang mga pulis ang suspect na bayaw ng magulang ng mga bata. Agad namang umamin sa krimen ng suspect. Matindi raw kasi ang galit nito sa ama ng mga bata na dating nakarelasyon ng asawa ng suspect. arap siya sa kasong double murder. sa ginobatan Albay, arestado ang isang hinihinalang tulak ng droga matapos ang isang operasyon sa Tabaco City. Sa visa ng search warrant, hinalughog ng mga operatiba ng PIDEA ang bahay ng suspect na kinilalang si Romeo Nosares Sr. Nakuha sa kanya dalawang pakete ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga umano ng dalawang milyong piso. Ayon sa PIDEA, notorious umano drug pusher si Nosares sa albay. Ian Cruz, GMA News.